Hi guys, good morning. It's been a while. Oh my god, since I did my the last time I did my like this personal vlog really about myself. So I was thinking of having a vlog today. I just woke up. It's just I think it's 5 something here in England. And then as you can see, it's still dark outside. So nag-ano ako. Early ako nag-ano kasi may gagawin ako. Magluto ako kasi dalhin ko mamaya kasi duty na naman ako. I'm planning to go live streaming as well. Para din. Maga akong nagising kasi din isa din yon para makatulog na din ako mamaya kasi night ako. Ay ako awake all day kasi baka yun ako, antukin ako mamaya sa work. So, I need to sleep later as well. Kaya okay na sa akin na magising ng ganito. So, good morning guys. Good morning. So, oh my God, grabe. I'll see you in a bit, guys. Okay. Hi guys. Look what I've got here. Kailan ba yun? Nung isang araw, nag-usap kami ni Ate Cora about tinapay and she told me na may pala, na-orderan na OB cheese pandesal. So, look what I've got. OB cheese pandesal delivered. Ayan. Tikman natin to siya, guys. Hindi ko pa yan, mamaya ko. Dalawa yan kasi that isa akin, and then yung isa is kay Ma'am Shito. Gi-orderan ko na din, guys. So, we'll see. Sana, sabi niya masarap daw talaga. So, we'll see. Tingnan natin, guys. I can't wait. Look at that. Obi pandesal. Friends. So, ayan. Yan. 10 sa isang box, tapos 8 pounds siya. Pero, kumain na ako ng 2 kagabi. So, ayan yung ubi pandesal ko. Ang sarap niya, guys. So, I'm gonna have it later. And then, mag-ready muna ako na ibigay ko kanila kay Ate Tess at saka kay, what do you call this? Maris Edge, okay? So, nang ako, guys. Bigyan ko sila si Ate Tess. And look at my ubi pandesal. I'm gonna give for Maurice and Prestige. 2 would be enough, guys, okay? Sorry, Maurice Edge. And mag-order na lang tayo next time. And then I'll give you 2. Kasi isang box lang na order ko kasi para ko hindi ko magustuhan or what. So, masarap siya. I think I'm gonna order next time. Yeah. And then I'll try the star bread as well. Because they got star bread. So, yeah. And I got 4 left for me. Yeah. Yan siya. Digest. What's that? That one. So, that's for Ate Tess and January TV and for pang breakfast nila. And for Maris Edge. Ayan, guys. That's it. Naka-ready na yan kasi mag-message yun siya. Guys. Ang gulo ng kitchen ko. Kaya hindi ko muna ipakita. Ayan, ang gulo-gulo. Oh my God. Ang gulo-gulo. Ito kasi, nabasa kasi yung bag ko. Kaya, kinuha ko sa bag ko, pinaano ko. That's my, what's in my bag for us. So, ayan yung mga ricados ko for the mommy. Ayan, I got liver, I got the pork belly, and then chorizo. Bakit ganyan yan, guys? Kasi pinakuluan ko na kagabi para ma-slice ko. Tapos labagay ko sa fridge para easy lang sa akin lutuin. Ayan.
That's it, guys. Ang gulo. And guys, tapos na ako magluto. Isa yan sa mga ko gagawin ko, ginagawa ko pag day off ako, magluluto ako. So yan ang iniluto ko, guys, bami. And I got already for one for Ma'am Shijo. And then one for, ayan, get-ready ko na. And then one for Maris Edge. And then with the, ubi cheese pandesal. And then one for MGM TV. Daanan niya ni Maris, guys, kasi maaga siyang maaga siyang, what do you call that? Maaga siyang lalabas dahil may childcare siya. So, she needs to go sa trabaho. This is my, guys, this is my dining. Very bare muna. Hindi ko muna, nilagyan ng kahit ano-ano pa kasi wala pa ako nakita na And guess what, guys? Tcharan! May planchahin. Sorry, may planchahin. And this is my, sa bintana ko sa dining. I'll show you guys. Ayan. Yan, bintana ko. Diyan ako kung sinong sa akin. Yan ang highway, guys. It's not really the main highway, but dyan. Okay. So, dyan lang dadaan si Maris Edge, doon sa kabila, kasi papunta sa kanya doon. So, antayin ko siya kasi sabi niya, 7:30 siya So, that's it, guys. So, that's my view. This is my dining. And this is my lounge. It's really, really, really messy so far. It's a big lounge. I know there's loads of stuff in there, but padala ko yan sa box sa Pilipinas, hindi ko pa na. So that's my lounge, and that's my luggage. Supposed to be ready last August, but wala because of the pandemic. So this is my lounge, guys. This I got my fireplace, and then I got loads of itatapon. Kaya dito ko muna gi-stock sa lounge ko kasi hindi naman ako nag-standby sa lounge ko kasi masyadong malaki ako lang mag-isa, so hindi ako nag-standby. This is my big hallway here. The paintings. So I'm gonna make a semi-house tour. Semi-house tour agad for my flat. Kasi para naman maano niyo kung
tintirahan ko. My kitchen is really messy. Messy. My kitchen is really, really messy. Why? Kasi dito talaga ako nagsa-standby. And then sa kwarto ko. Yun lang. Kwarto, kitchen. Aside of course, so banda doon. That's another hallway. Diyan yung mga ano ko, things ko, pang ano. And then sa side na yan is my bath. Yan. So that's my dining. So ako lang naman mag-isa. So, antayin muna natin si Mirror's Edge, guys. And then, we'll see later. Okay. Mabigat eh. Hindi ko ano. So, dito tayo, guys. So, yan. Dito ako mag-antay. Ang ganda ng panahon. Doon ako sa kabila mag-antay kay Maris. Okay. Nakapajama lang ako. My God, ang daming ano. Nakapajama na ako, guys. So, dito na tayo. Just waiting for Maris, guys. Bus, this is school bus. A tour bus, I think, that one. So, antayin ko muna si Maris Edge. Ang tagal ni Maris. Morning! May gusto ko mag-walking. Hindi talaga ako magising ng maaga. Ewan ko. Hala, umulan. So, ayan, guys. Hindi naman masyado, ano sa place ko. What do you call that? Hindi naman masyado. Ayan, ganyan. May breakout. May breakout sa Bugay. Matagal niya last August. Ano natin, hindi ko maano. Tayin lang natin si Maris, guys. Kasi, paalis na naman daw siya. It won't take long. Mga 2 to 3 minutes lang from ano. So, pag nandyan na siya, ano natin. Tsaka ako mag-ano. Nakaupo ako dito, guys, sa kapajama lang. Tinignan ako ng mga ano kasi hindi pa naman sila sanay na kapajama na lalabas. Dapat talaga may ano ka, parang robe or something. Ako nakapajama lang ako, guys. Pero normal lang naman ito na pajama. Parang hindi naman ano, ayun, aglabig. Hindi masyadong malamig, tama lang. Parang ano lang, Pilipinas na malamig na ano, may bagyo. Ganun lang. Ayan, may mga ano na kasi, may mga estudyante na kasi darating. Kasi yung sa ano ko, sa front ko. Ayan na si Maris, guys. Sandali, kay baka. Yes. I-open mo yan ha kasi mainit pa yung pansit, baka mapanis. Oh, bye. Initin mo yung pandesal sa oven 30 minutes, 30 seconds. Yan si Maris, guys. Yan. Yan. Pasok na tayo. Diyos ko, buti na lang hindi masyadong ano. Pasok na tayo, guys. Yan. Nalock the door. Secure. Tsaka, this is my LBC box ready for the Philippines just in case. So, yun, guys. Hiningal ako dun, kasi nagmamadali din yan kasi si Maris, kaya dali-dali ako. So, ganun ako, guys. Luto. Yeah, marami akong niluluto, but pamigay ko din. Mamaya magdala ako sa sa workplace kasi kasama ko si Ate Cora mamaya. So, dalhan ko din siya. So, diba? Ubus na yung niluto ko. I just got one for me, so magla-live streaming sana ako ngayon, but feeling ko ayaw ko. Hiningal ako. Gusto ko magpahinga after ako nagluto. So, and that is for my vlog today from my night off ko kahapon, and then another 3 nights and then off, and then another night again. I'm not sure, 2 nights in a row or something, hindi ko pa alam. So that's it, guys. See you, and I'll see you in my next vlog.